Yan, good morning mga kalaga. It's me again, Genesis Flux TV. Welcome back sa ating channel. Panibagong buhay, panibagong pag-asa, at panibagong kalakasan, panibagong araw, at panibagong vlog na naman mga kalaga. Hope na nasa mabuti kayong kalagayan, at ang biyaya ng Panginoon ay suma sa ating lahat. Maraming salamat doon sa mga viewers po natin, at patuloy na sumusuporta sa ating channel. At kapag nakita nyo ang video sa inyong mga gadget, please paki-subscribe kung nagustuhan nyo, paki-like and share na rin upang sa ganun ay yung mga nagnanais na mag-alaga ng manok ngunit wala pa silang masyadong idea at wala pa silang masyadong alam sa pag-alaga ng manok, ang video na ito ay para sa kanila. Kaya kung ikaw nanonood ngayon na hindi ka man mahilig sa pag-alaga ng manok, ay pwede po natin i-share doon sa ating mga nakakilala natin na gusto mag-alaga. Kaya mag-alaga, nandito tayo ngayon sa ating pinakapaboritong upuan. Kasama itong ating makulit na kaibigan. Ayan po. Bigyan natin ng cheese kung gusto niya. Ayan, alaga. Kain ka muna dyan. Ayan, ayan mga kalaga. Balik tayo sa ating topic kahapon mga kalaga ay nilipat ko na yung aking mga 2 months old doon sa kanilang kulungan. Actually mga kalaga, ang 2 months ay pwede na natin i-pray rin. Sa ating pakawalan, mayroon akong bibigay na tips sa ating lahat. At para sa ganon ay maunawaan natin yung pag-alaga ng manok. Ayan mga kalaga. Una mga kalaga ay dapat bago natin ilagay sa ating sa pre-range. Ngayon mga kalaga, hindi ko muna pinapakawalan sa pre-range dahil tag-ulan na. Kaya nilipad ko lang sila doon sa malaking kulungan. Kaya bago natin ilagay doon mga kalaga, from kasi mga kalaga usually the old to 2 months ay nasa brooding pin sila. Ayan po. And then 2 months ay pwede na natin sila ilagay or pakawalan or ilagay doon sa malaking kulungan. Pero bago yan mga kalaga, dapat ay i-vaccine po natin sila. Pangbulutong, all packs mga kalaga, bago natin sila pakawalan. And then dapat i-deworm natin mga kalaga. Kaya mamaya panoorin nyo ang video na ito dahil ang video na ito ay makikita natin step by step. Kaya tips, bago na dapat vaccinated na sila para malayo sila sa sakit. Pangalawa mga kalaga ay dapat i-deworm natin sila. Ayan po. Kaya yung video na ito mga kalaga ay pinapakita namin yung step by step. Kaya tapusin po natin. I-skip. Kapag sa ganun ay makita natin yung kabuuan. Ayan po. Maraming salamat mga kalaga. At shout out sa lahat ng mga nanonood ng video na ito. God bless. Tara mga kalaga, panoorin natin. Bago i-vaccine. The same procedure mga kalaga, pero different. Iba naman yung ating i-vaccine. Ito ay lasuta. And then after 4
Makalaga. And good morning, makalaga. Dito ngayon tayo sa ating backyard, sa ating manukan. Ililipat po natin yung ating mga 40 days at saka 2 months old na manok, makalaga. Kasi may mga darating na naman tayo na sisiyo, kaya kailangan natin dun sa brooding pin nila. Kaya ngayon, ililipat natin sila. Yung isang araw ay nag vaccine na tayo ng lasuta. Ngayon, bago natin sila ilipat, makalaga, ay purgahin muna natin, makalaga. Purgahin natin yung mga sisiyo natin. Yung mga gamit kong pamurga, makalaga, sa mga sisiyo ito, maliban doon sa bastonero, ay gumagamit din ako ng ito po, hammer po, makalaga, na liquid siya, na concentrated, makalaga. Kaya ito yung ginagamit ko sa mga sisiyo. From 1 month old, makalaga, hanggang 3 months pwede po ito na pang pang deworm. Kaya makalaga, ito yung gagamitin ko. And then sa isang ganito, makalaga, marami yung ilalagay ko, tatlo yung mga ilalagay ko, makalaga, kasi marami yung sisiyo natin. Sa kabila,
At samantala mga kalaga, habang ano pa, tag-ulan, dito muna sila. Pero sunod, sasirahin ko yung mga kalaga, yung mga dito sila mamaya. May ilaw. Nakalagaw. Ano po sila? Maya pagkain. Yan natin pagkain.